Ginpasalig naman ni Senador Dante Marcoleta sa iya mga taga-suporta nga hindi sa maguntad sa pagbulgar sa mga nagakatabong nga korupsyon sa pungsod. Ginpagwa ini nga video statement marapos nagpa-press con liwat kahapon si former Congressman Mike Defensor kagang ginaaligar ex-Bagben ni former Representative Zaldico. Sunod kay Marcoleta, may hiring kuntani sila sa Cayetano Block sang June 11 napang wala na dayon sa iya bangod sa alleged security threat sa Senado. Sunod pa sa Senador, wala sa nakahibalo kung may magwa nga arrest warrant batok sa iya. Si Marcoleta mo ang ginpapungkong at chairman sang subcommittee sang Blue Ribbon Committee sa idalom sang Cayetano Block. Maaari pong isang araw, hindi po natin alam kung ngayon o bukas, sa makalawa, ay iahain po sa akin ang warrant of arrest upang ako po i-arestuhin, upang hindi ko na maipagpatuloy ang aking gustong mangyari na matukoy po natin ang mga may kagagawan ng lahat ng ito at mapanagot natin sila. Pero wag po kayong mag-alala kahit ako po ay kanilang maaresto at maipakulong, kagaya na po na sinasabi ko, ay hindi po tayo titigil hanggat hindi po natin natutukoy ang mga taong ito dahil kayo po talaga ang dapat pagsilbihan namin. Interes po ninyo ito. Huwag kayong mawawalan ng loob at huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Pansamantala lang naman siguro hindi tayo magkikita ng harapan. Ngunit dahil po sa ating pakikipaglaban, alang-alang po sa interes ng ating bansa, ay kailangan tayong magkaisa. Sa tulong po ng Panginoon Diyos, magtatagumpay din po tayo. Mabuhay po kayong lahat at sana'y araw-araw ang diwa ng ating pagkakaisa ay huwag pong mawala sa bawat isa sa atin. Salamat po sa inyong lahat. Si Senador Dante Marcoleta.